Hoy, Andres! Paparam! Wait lang, boy! Emergency! Emergency? Hala? Baka aganak man nga tani bakit nan? Guray man. Madimi nga masikog ni bakit na. Hoy, Andres! Apay naradalam! Emergency, boy! I'll be back! Kaya, kapaktak na may naduro ka dyan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Magdudula mo minsan. Magmula man. Talaga mating nga tao. Successfully, I'm forever yours faithfully. Tatay ka pa dito ba kahit? Wala kay, tatay pay. Total, adong manay mula mon. Makainom ka man ulitan. Ay, madyak kaya ba kahit? Agmulak latan. Madim kayat. Ikang kapay mapaggatang mo tubay to. Ana, madim talaga kayat? Sige, bahala ka. Dita ka nga ro down. Bakit? Wait for me. Aking mahal, yan ang lagi kong dinarasal. Ata, basta arak, nakaparpartak ka. Oh, ate na, pang may sa tubay to lang ha. Yes, my darling. Isa lang. Isa lamang. At wala na. Iba pa. Sinot ba kahit? Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang tubay ito. Deserve mo ata. Total ko, gumago ka mutunan. Gusto nga tanigon niyang makapamismit isuna. Okay sa sabahan at ito yung taon, di nalakit kita hanti pagnaanan. Kapaya tagdardaras ka. Wapan kami ng bahak. Okay sa sabahan at ito yung taon. Lakayan ka, natakam sabi ta short mo. Mati pa yung baak. Nga masidagan. Sige, itakan. Mapanan eh. Nagado nga makita nga tao nga masabat. Di ba kabayo nga manakit. Ayos. Makainig man tao. Mapanan. Hoy, Franz! Papanam! Abay, ganano ka, Franz? Mapanan, Andres. Ay, kisi sabang. Lumapang ka pa naman kisiyara. Mabain na karod, Andres. Ay, nakabain mo kay laay. Lumapang ka di talon na lay. Nakalawlawa di jay. Diyak kain, Andres. Mapantalagan. Sige, sakbala. Sakdagarang iti Fran. Pangkaparajigit din eh. Tisumpay lang ha. Murahin na dito. Sige, garod. Isang guard. Diyak kayan. Don't worry, Franz. I can handle that. Andres is expert to your situations. Ay, situation lang ayam. Awan is na. Okay? Just wait for me. I'll be back soon or later.
sa pasyarin ni Andres ah. Ano mga takakuin na dyan? Hoy, Andres! Paparam! Wait lang, boy. Emergency. Emergency? Hala? Baka aganak man nga tani bakit nan? Hikatan. Isa ba ni emergency? Yeah. Maguray man. Madimi nga masikog ni bakit na ah. Hoy, Andres! Apa yung dalam? Emergency, boy. I'll be back. Kaya, kabaktak na may naduro ka dyan. Ukis ti sa banang Andresin. Pinagbayagin. Ay, diyan kaya matugpulanin, George. Mapanay. Nahu. Emergency? Kaya inodoro maaji bit-bit na. Paggulok ko naksali ko sa bana na. Franz, your problem is solving. Oh. Iwar mo ang makaginawa kan. Dita nga talaga, Andres. Kawin, special delivery hatan. Agtugaw ka na. Uy, salam naman lugak. Sige, Andres. Kita ang garag ng tatawa. Bukis ti sa Pam Andres, kung naklakit din o anang emergency ata bagbagamon. Ka-emergency mo nga talaga. Tumapang karon eh. Madi kayo na tagari ah. Kasano ka rin nga rumar? Bukis ti sa Pam, makapadanag kami. Taka malatan. Apay, papanamon boy. Aginam ta boy. Ay, agsolo kalatan. Makapadismaya ata kadwam. Tila anya-anya ti raramidin na. Bukis ti sa Pam. Andres, madi na kayo ni Bahang. Sa latawi sumaon. Makininumak. Hoy, Andres! Papanamon ngay! Awan ti mangkita nga tao nando sa mangputan. Bahala ka matunan na at least natulungan kan. Please release me, let me go, for I don't love you anymore.